everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video, isa namang another tutorials kung paano tayo mag-edit ng mga videos gamit ang KineMaster apps. Ang video na to ay para sa mga nagsisimula pa lang mag-YouTube channel at mag-edit ng mga videos. Kung gusto mong malaman kung paano, panoorin mo ang buong video at huwag mong skip para hindi mo mamimiss every minutes ng aking tutorials. Kung baguhan ka pa lang nakapunta sa aking YouTube channel, please don't forget to like and subscribe. At para lagi kang updated sa tuwing ako'y mag-a-upload ng mga bagong video, please click on the notification bell. Without further ado, let's get started! Okay, ganito na tayo sa ating mga apps. Kung hindi pa ninyo na-download ang KineMaster apps o kinesmaster o anuman ang pronunciation nito, hindi ko alam kung anong i-pronounce, kinesmaster o KineMaster. Kaya pinutin lang natin. Kaya natapunta tayo dito. Install natin ito. Yung malaking bilog. And then, select tayo ng aspect ratio of the project. I-select natin ang 16:9 perfect for YouTube size. Okay, mapupunta tayo dito. Dito tayo sa media. Natin ko, mag-edit na tayo ng maikling video para mas madali i-export. And then, click natin to. Oh, yan. Kung gusto niyo mas mabilis, pindutin lang nyo to. At itong, clock. At pipili kayo ng speed. Sa akin, pipiliin ko lang ang 1.5. Okay, and then i-check lang to. Okay, try natin. Kaya napansin nyo guys, mas mabilis. And then, add muna tayo ng isang video. Mas okay na to. Okay, i-click natin. Gusto nyo lagyan ng text, pindutin lang nyo to ang layer. Forest. Text. Ayan. Tapos ito kayo guys, kung saan nyo ilagay. And then, lagyan natin ng phone sa akin. Ito lang ang pipiliin ko, ang motorsurate board. And then, i-check lang natin. Check. And then, dito lang tayo sa color. Pindutin lang natin yung bilog. Pumili tayo ng color. Sa akin itong green. Check. Okay. And then, lagyan natin ng animation. Itong in. Ito lang pop-up. Kung gusto niyo, kabilis, i-set lang ninyo and then, click on check. Try natin. Hindi siya masyado. Ayan. Ayan. Kung gusto niyo guys, lagyan ng clip. Pindutin lang to. Ayan. And then, ito. And then, split up layer. Scissor. And then, dito. And then, i-check lang natin. Ayan. Kung gusto naman ninyo lagyan ng music, pindutin natin ang audio. At mamili tayo dito ng mga music. Sa audio browser, music assets, FX assets, recording songs, albums, artists, genres and folders.
And then, i-check natin yung plus sign. Lagyan natin ng music. I-check lang ang music. At mamili tayo dito ng gusto natin ilagay ng music. Ayan. I-click natin ang plus sign. Okay. Gusto naman pa hinaan ito. Pindutin lang natin ang volume. At dito, iset natin. Ito lang sa akin, yung 41. Dito, sindin. Ayan. And dito, sindin. Ayan. And then, i-check lang natin to. Kung gusto naman natin lagyan ng transition, i-check lang natin to. Ayan. And then, mamili tayo dito ng gusto natin ilagay na transition. Sa akin, ito lang. Presentation. Or itong ito. Click natin. Tapos ito. Ayan. And then click natin yung check. Anong kalalabasan? Okay. Ganun guys. Okay, i-export na natin guys. Dito makikita natin to, yung share. Pindutin natin yan. And then, mamili tayo dito. Yung HD 720, depende sa mobile nyo po. And then, i-click natin ang export. Okay na guys, na-download na. Punta na tayo sa gallery. I-open natin ang gallery. Hanggang dito na lang po ang aking tutorial. So I hope guys nag-enjoy kayo sa panonood at mayroon kayong natutunan. Kung nagustuhan mo ang aking video, please don't forget to like. Maraming salamat po sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod kong mga video. Bye-bye! Mwah!